Ay, kain po. Ay, gutom. Kain. Meron tayong ano dito, puro adobo to. Adobong paa ng manok. Tsaka pusit. Alright. Ano na tayo? Amen. Ito yun, mga ano yun. Kilaban pala ito mga lods. Sobrang lambot oh. Daming sili. Kain po. Doon sana ako sa labas kaso mahangin eh. Pawis oh. Puro adobo. Hindi ko natatapusin. Walang kanin. Papak na to, papak.